taas ng presyo ng bigas sa mga pamilihan. Naku, lalong-lalo na diyan sa Metro Manila. Sige, mayroong mamaya titignan natin 'yan sa ating usapan. Pero 'yun nga bago pinapakilala ito ngayon sa mga nag-aalaga ng merong hydroponics para mas maintindihan nyo palalo kung gaano nga ba kahirap or kung gaano nga ba minamanage ang isang hydroponics or itong tubig tapos yung mga halaman nandun, 'di ba? O sige. At ngayon nga po tanong ng ilan, bakit may pagtaas? Meron bang pagtaas ng presyo ng bigas? Yan yung pag-uusapan natin ngayon ating alamin yan ngayon sa ating dito sa ating mga balitang ihahatid namin sa inyo. Alright, unang-una na po dyan para masagot na sinabi po ng DA na noong Tuesday na meron pa naman pong enough supply ng bigas para sa ating daily. So sinabi po niya, and I quote, "This is based on PhilRice Prism data of 8.153 million metric tons palay production in 2022 to 8.605 metric tons palay or 5.6 million metric tons milled rice in 2023. So may nadagdag na 5.6 million metric tons na na-produce ng ating mga magsasaka mula dito sa January to June na pagtatanim ng palay. Pero yung iba kasi million metric tons mula January to June. So sinabi po niya na enough yung supply. By the end of June, the stocks available will be good for more than 2 months. So aabot daw sa dalawang import natin na bigas. Kasi hinati nila yung 1.8 million metric tons na produced ng ating mga magsasaka at yung 1.8 million metric tons din na import. So augmented by import arrival of 1.8 million metric tons. Dito naman sa Baguio City, wala naman daw pagtaas so far ng presyo ng bigas, and ewan ko kung magkano na ngayon. Ang ganda, wala pa sa nununuan nila yung mga bigas na yun and meron na ding steps ang Department of Agriculture para po ma-secure yung patent. Para kapag merong nagtanim doon sa ibang bansa na sa amin to, sasalang yan sa DNA at kung napatunayan na same lang naman, under sa atin, tayo yung makikredit na that is from the Cordillera, it is their heirloom rice at sa kanila yon. Diba? At least it's a good para maganda rin para naman makilala palalo itong heirloom rice natin. So sapat naman daw yung presyo, sapat yung ating bansa ay nakipirma sa 4 loan agreements with the World Bank totaling $1.4 billion dollars, including $750 million para po sa budgetary support para sa mga polisiya or policy reforms to boost environmental protection and climate resilience. So ito pong agreement nito, kasama din dito yung 276 million nilang kung ano-ano yung mga specific projects na kanilang ipapatayo. And kung kaya ba natin tong bayaran, kasi baka mamaya naman na utang tayo ng utang, baka mamaya tayo din yung maubusan. Tiniyak naman ni President Ferdinand Marcos Jr. Na siya rin ang nangunguna ng Department of Agriculture. Tiniyak niya to undertake reforms to improve productivity of the sector, which in recent years accounted for about a tenth of a gross domestic product. Kasi nga din naman kailangan natin ng malaking funding. Why? Kasi unang-una diyan, lagi tayong binibisita ng mga bagyo. And from time to time na merong bagyo, ang nangyayari kung minsan is si farmer hindi niya alam ang gagawin, di ipapagpatuloy na lang niya yung kanyang mga kung ano mang nakagawian, bangon na lang siguro or isip na lang siguro ng ibang yung ating mga magsasaka kahit anumang klase yan ng problema. At least nandyan yung ating pamahalaan
para ho magbigay ng mga assistance. Kasi nakikita ko rin sa mga posting ng Department of Agriculture, may mga pinapamigay silang mga traktora mula at sa kasapat na nutrisyon ng ating mga halaman kapag mayroon kang hydroponics.